Hello mga kabigay, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre, sa pagkakataong ito ay magmumukbang po ulit tayo ng Battle of Spiciness. Ito po ang Spicy Chicken McDo. Nandito po ang ating Chicken Joy na spicy. Tapos nandito po ang ating family pan na spaghetti. Nandiyan po ating mga gravy. Pagkatapos magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Bang na po tayo. Ito po yung ating spaghetti. Wala pong red flag to ating McDonald's. Sapayin na natin yan. Kain po. Halos hindi po nagkakalayo yung anghang nila.
Lalaki po ng tayo ng ano, bakdo. Kahalo na yung gravy tsaka yung ano, sauce na natin spaghetti. Buto po. Sarap po. Parehas pong juicy. Sarap.
Excuse me po. Sabog na ang uwag ko. Excuse me po. Last bite po natin, Jollibee.